Ang bango, grabe. Look, oh. Good morning, Philippines! Good morning! Good morning, guys! Good morning, everything! Good morning po sa inyong lahat dyan. Maghinaw na, guys. Ang gagawin ko, hiningal ako kasi nagkipaglaro ako sa aso. Si Roxy, pinalabas ko lang. Kaya hiningal ako. Magkatay ng grass ngayong araw. At alam nyo ba na sobrang ginaw na? As in, so ikat natin yung grass, hopefully. I really wanna cut it low, pero hindi ko alam kasi yung machine ko is parang kapag sobrang low, masasaghid sa lupa. Masasaghid talaga. Kasi bukas, busy na naman ako, meron tayong lakad. Puntahan natin si Mister kung anong ganap niya doon, diba? So yun. And hindi siya makauwi ng buong semana. So i-check natin siya bukas. Samahan niyo ako bukas ha. I-check natin siya kung ano yung ganap niya doon. Surprise natin. Well, surprise. Parang alam ata naman niya. Magpunta din ako sa labas kasi sobrang ginaw na. Kukunin ko na yung bell pepper. Kukunin ko na yung mga hilaw na kamatis, buong kamatis, and then ikakat ko na siya. Ang talong, guys, bunga pa rin siya ng bunga. Sobrang ginaw naman, guys. Mayroon pang mga bunga. And I think I will leave the talong alone. Ililive ko lang yung talong kasi yun, parang ano siya. Kailangan ko lang siyang i-leave. So, yun yung ganap ko ngayong araw. Maging busy ako. 9 o'clock na mag-start. Pero bago niyan, pupunta tayo sa rug. Mag-vacuum ako sa rug. And then, sprinkle natin ng baking soda. So, yun yung anuhin natin para mawala yung amoy. Kasi yung rug kasi, sa tagal-tagal na. At saka parang dusty ba. So, i-vacuum. And then, pagkatapos niyan, sprinkle na the baking soda. Kasi baking soda is pangpawala ng amoy. Ito yung ginamit ko, guys. Gagamitin natin basil na sudlanan, lagayan, kasi meron siyang butas-butas dito, diba? So, ngayon, yung basil, nilagyan ko siya ng, yung basil na container, nilagyan ko siya ng baking soda, and, lagyan natin ng essential oil, mga 3 drops. 1, 2, 3, ala, ang dami. So, yan. And, ang gagawin natin is, isi-shake. Isi-shake, shake, shake, shake. Isi-shake natin siya kasi nilagyan natin siya ng, kasi may butas, so nilagyan ko siya ng paper towel para hindi lalabas yung ano. Yan. Lavender oil. Ini essential oil pwede. Pwede hindi na, pwede din hindi niyo siya lagyan. Pwede din hindi niyo siya lagyan ito. Yung essential oil. Okay lang. Pero ako, lagyan ko siya ng essential oil. Konti lang. And, yun yung gagawin ko. Before natin ito sprinkle, we have to vacuum the rug. Itong sa living room kasi namin na rug, guys, is matagal-tagal na ito na rug kasi. Pwede din ito labhan summer sa labas. Pero ipakita ko lang sa inyo yung matagal ko nang tumubo siya, guys. Look, marami ng dahon, masaya. Yung ugat niya, sobrang saya. Doon din orchids natin. And, diba? Wala lang siyang bulaklak for now. Hopefully, magka-bulaklak. Pero for now, wala pa akong nakikitang sign na Pero masaya po siya, guys. Look. Hopefully, magkadahon pa yan dyan. So, lig-on naman siya, lig-on. Yan, niro-rotate ko yan siya, guys, para lang masaya ba, para maarawan, gano'n. Kasi yung dahon niya sumusunod, kung asan yung araw, sumusunod siya. And ito naman, look, ang saya. Spider plant. So, ngayon, lagyan na natin ng ito, dahan-dahan lang kasi yung nito is malaki yung butas. No, wala nang Ang bango is
Yung maamoy mo lang is, ano, yung lavender. At saka, yung baking soda kasi, it's deodorized. Basta, mauna to siya. Kaya nga, yung mga refrigerator, nilalagyan natin ng baking soda para hindi mo maamoy yung parang moldy or something. So, yun siya. And then, mag-ano din ako dito. Ano ko na to. Ito kasi, matagal-tagal na to. Mama's gonna go outside and you stay in here. Mama, it's time to cut the grass out there because it's nice outside. It is sunny right now, but it's freezing cold. But I have to cut the grass because it's a long, long grassy. You stay here. You stay in here, okay? Mama will go out. Mama's gonna cut the grass, okay? I'm going to cut the grass. And then after cutting the grass, I have to harvest all the tomato. You stay here, okay? Mama's gonna cut the grass, Lolo. Yeah, I'm going to cut the grass, Mama. Okay. You stay here, okay? I'm gonna go out. And you stay here. Kunin ko na to lahat, guys. Yung mga ano dito, i-harvest na natin kasi nasa 40 na kapag gabi. Natin yan lalay. Look, meron dito. Oh, nasira na. Oh. Kunin na natin ito. Oops, nasira na. Ito na lang. Kasi yung mga ganito, oh, pwede man ito magamit. Kasi, look. Dito pa. Oh. Harvest na natin kasi masisira ito. Nasa 40 na, guys. Sobrang ginaw na as in. So, kailangan ko lang siyang kunin. Kunin na natin yung mga nahinog. Ganon. Ayan, dito. Ito, mahinog. Look. Yep. Ito siya, hilaw. Kunin pati hilaw para magamit kung meron tayong gamitan. Diba, uy, mahinog dito. Uy, nasisira naman ito. Nasira naman. Kasayang. Ito. Dami pang kamatis. Ano to? Ano to? Dalawa? Isa. Ay, nabuslot man, oy. Nasira. Tingnan natin ito siya. Kung okay pa ba. Look. Uy, meron pa dito isa hinog. Look. Hinog to. Sira. Ay, sira na. Nasira na talaga, guys. Maginaw na kasi. Uy, sayang. Masarap ito kasi din pirituhin mo lang siya with bagoong. And then, ilagay sa refrigerator or freezer. Bites na. Yung hilaw na kamatis. Yan na. Meron pa ba doon? Tignan natin, Okay, meron pa dito, guys. Kunin, kasi sira. Look, ito, nasira na. Ano na natin? Kunin na natin sila. Look, dito. Meron pa ba doon? Look. Last harvest na to ng kamatis. Final na to, guys. Finalize. Ang dami, oh. Gamitin na natin ito. Kasi, ang dami pa rin, oh. Nangyari. Okay, ito. Kunin natin. Masarap din kasi ito, guys. Mahangin din, guys, ha. Maginaw. Hindi nga ako nag-cut ng grass, Sabi ko mag-cut ako, diba? Nawalan ako ng gana. Nawala ng gana. Kunin na natin ito. Pirituhin. Uy, may malaki doon. Saka. Ito.
Bago masira. Kasi last year din guys. Alam nyo last year. Ang dami kong sili. Yung kulikot ba? Yung maliit na sili. Na maganda sa mga ano. Sabi ko, hindi ko kunin. Kasi po. Wala, hulog. Kasi po. Sabi ko. Kunin ko lang siya pag hinog na. So guys. Nag-defrost man. Nag-defrost. What is it, Rox? Okay, dito. Yung mga maliit. Ito. Laki. Malaki. Putulin ko na yan. Kunin ko na din ito kasi nasira lang ito. Look, mga ito. Hindi na kasi siya lumaki dahil sa ginaw. At masira lang. So yun. Kaya meron pa dahil pala. Hindi na kasi siya lumaki dahil may kamatis na hulog. Kunin natin itong kulikot. Ito masarap ito talaga sa bagoong. So bagoong yung lutuin natin ito. Look, diba? Harvest is life. Tingnan natin. Wala na itong mga bunga. Pati bulak wala na. Bulaklak. Tingnan natin be. Ito meron pa. Okay, tingnan natin. Itong isa for sure meron pa dito eh. Meron pa Isa Okay. Tingnan natin sa baba. Meron dito. Alam niyo bakit? Itong atsal na ito. Atsal man ito sa amin. Atsal ito. Masarap ito. Pare sa gisa. Look. And meron pa dito. Kunin ko na ito. Look. Look. Kunin na natin to. Okay. Diba? Look. Harvest. And may talong. Look. May talong, kunin natin. And meron pa dito, lutuin natin ito mamaya. Ang talong guys, ang dami pang bunga guys, yung mga maliliit. Look, nagbunga pa talaga Pabayaan lang natin yan meron pa ang dami pa, diba? Look. Nag-start pa siya. Nag-start pa talaga. Look, ang dami bulaklak. Sabi ko, sige, bulak lang kayo dyan. Kasi, kapag hindi pa kayo masira, kukunin ko kayo. Diba? Hindi pa mga maliliit. Kunin na natin. Alin pa ba? Ay, meron pa dito. Meron pa dito. Look. Tingnan natin sa ilalim. Tingnan sa ilalim. Baka meron pa. Okay. Look. Kamatis. Tama na. Ay, dami ng kamatis. Tignan nga natin dito sa kabila. Ito, marami pang gusto ko sanang i-transfer, guys, ba? Look, meron pa, Ang dami pang mga bulaklak, tignan natin dito. Kasi, meron ako dito ang kamatis, Okay. Hi, Roxy. Hello. Hi. Hi. You want to play with Mama? Do you wanna play? Sabi pa ulan. Mag-cut na lang ako ng grass. Ang dami na kasi. Come on, let's go inside. Misty, in. Misty, come on. Come on. So, ito na siya, guys. Ang daming harvest. Ito siya, lutuin ko lang ito. Mamaya for dinner. Hala, ano to? Ay, mosquito. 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 Asa na yun? Lutuin ko to mamaya with bagoong. And ito. Atsal. Ito. With kamatis.
Harvest is life. Ang dami, guys. Look. Look. And ito. Ang saya. So, ito, lutuin ko to. Ito. I don't know kung anong gagawin ko nito. Diyan lang yan. So, luto lang tayo. Hi guys. Kausap ko yung mama ko kanina at saka papa. Matagal kami palaging nag-uusap. Ngayon na may internet na yung kapatid ko. Palagi kaming nag-uusap. Sabi pa ni mama, meron man daw akong talong. Lapuan ko lang daw. So, maglapo tayo talong. Yung parang ipabuhay lang balapuan. Yung i-boil mo lang siya. And then, ano mo lang, ituslo. Gawa ka lang ng dipping sauce na alamang. Or, alamang. Yung bagoong. So, sabi ko, uy, meron nga akong talong. Kunin ko na yun. Harvest mo kasi tayo kanina, diba? Kahit mga maliliit pa, bago masira sa taglamig. Kasi sobrang ginaw na kasi every night. Nasa 40 plus. So, maginaw. Kailangan lang siyang i-harvest. Nandito na yung rice, pero hindi pala naka-plug. Gutom na pa naman ako. Mag-cut sana ako ng grass. Kaso, sabi pa ng weather, uulan. Pero wala namang ulan. Hangin lang siya, guys. Sobrang ginaw. As in, mahangin. So, I guess Wednesday. Bahala si Batman. Hindi man tayo mahihilo. Pag hindi makat yung grass. Diba, look? Ang dami nating harvest. Harvest na naman tayo. Ang dami. Yung hugasan lang natin. Masarap, guys. Ito na yung last harvest ko. I know, nag-harvest ako few weeks ago. Pero ito na talaga yung pinaka-last kong harvest. Kasi nga, yun, pino-force ko na lang yung kamatis na i-harvest dahil nga sa weather. Then, ikakat ko na lang sila and then itapon. Yun lang yung gawain natin. Ako na, nag-defrost din ako ng ito, bangus. Ipaksiw ko yan mamaya. Ito na siya, guys, yung natin with alamang, bagoong. Lagyan natin ng konting oil. Yung talong is andito, guys, oh. At saka, guys, meron ako yung sili na kulikot. Sili ba yun? Atsal na sili siya. Inano ko siya, kiniwa ko din siya para sa dadami nating konti lang yung kamatis. Ito, marami namang kamatis na nakaraan. Oh my god, this is really, really good. This time, it's eggplant. Ang bango, guys, at ang sarap, guys. Eggplant this time. Ang bango, grabe. Look, oh. Yung eggplant, kung hindi dahil sa mama ko, hindi ako makaano ng eggplant na maisip na, uy, pwede pala ito bagoong, yung parang ibubuil lang siya. Guys, at saka nagsabaw ako, inano ko din yung sabaw. Kasi the sabaw is good before we go bed. But anyway, oh my god, ito guys is bagoong with alam nyo naman, yung bagoong inano ko siya sa, oh my god, ang sarap. Ang sarap. At saka maanghang-anghang. Ang sarap, guys. Grabe. Of course, ang sabaw din. Din pala yan. Nagutom kasi ako, guys, as in.
Hubs. Damn. Damn. Stop doing stop hurting each other. Okay, let's go. Take to the look. Ano yun? Back to? Where you going? What do you guys want? Who wants some side look? You're really good with side look, Roxy. Do you want some side look, Roxy? That's so fat, cat. Always want some trees. Tingnan niyo yung mga mukha. Tabs, Dimples. Do you want something? You guys are the cutest. Ang sama ng tingin talaga nitong Dimples. Tignan niyo nga yan. Ang sama talaga ng... Hi guys! Pasensya na guys. Late na po tayo nag-vlog ulit. Late na po. Yun, nawalang gana. Nawala ng gana guys. Nag-defrost ako kanina ng yung frozen na bangus. Kailangan ko lang siyang i-transfer na dito. Hindi ko pa rin na-move Anyway, so yun siya. Masarap. Masarap siya. Para po ito bukas. Para meron tayong ulam. And dito ka na to i-end na yung vlog guys. Samahan nyo na lang ako bukas. Puntahan natin si Mr. Diba? So yun, puntahan natin si Mr. Ay, nako. Bye guys.